Ayaw mo ba? Iyam, sumayit. Ano? Agbarata no, agpapakit kalatan. Bakit mo siya kabram? Lukdit ka nga babae. Makita lang ni Manong mo, ipulong ka. Malis ka man natatusan mo anak ko. Mangmamalas ka. Awante maubrak no, hasta. Ay, naku baak pa panamid tata, no mabram. Tumal na ka man ni Taso na iya. Jo, asin si dato ya. Bunga ti kapasanglay. Kapasanglay, kasapanglay. Kasapanglay. Baligtad mo. Ano? Kasi ano ka na. Apa di Vietnam si dahin ba? Apa yung Vietnam Mr. Garaud? Ay, mabalin na ta siguro. Diba? Ano mata? Ano, nalasong ka ba? Bertik ka man dirabi na ya. Uy, nga na gano'n na nag-drag. Hindi ka tagdadrive na. Itinag na mo. Malulawak pa lang. Isa pa mo ilang sa kag-drive ko, puro karatomba. Hindi na mo makadanon, di pa pananta. Tapos bibiyan na lang, di nakpaibangan. Ikayak ko naman, di ba bayang ka? Isa sa dutak, nagtrabaho tatansa. Kapag lagawid ka matulog. Matulog. Oo, nag-imas matulog, dilok po mo, nagbasi. Kasi sa bana na dim si Aja yun, siripan nakpay, nakita na tuloy na po daw ko na ubot. What? Ibakta niya ang Aja ah. Oo. Nakidagmulan ang Jo. Puro tong-tong man tararami din. Nawan mo brata na wasto. Ano? Nih, limitring ata nih. Hops! Di ka duminding nga. Di ka na eh. Isang over ko. Bahay naman ka kayong tuyay. Kit ka mga dikit. Nakapigpigkit yung... Awan, sapsapol ka na ti caretaker mo ito. Siya kon, napintas mo ka ti caretaker mo ito. Hay, han magalain. Sakti caretaker ito, sakti ka na yung nakadwa. Agawan na pinitrabaho. Caretaker? Ato na rupa? Madi mapagkatiwalaan, kaprok ng Sineo. Kaya mo, kiraitak ng iwa mo? Oo. Siguro tarabita ba ito katam nibibignan na eh. Dati ko ana. Siding na. Siguro no, bumisong ka, mangsa na yan. Kasigurado ang amangsan, nagtakal tangiwa na. Bak, doon naman nagbinisam. Kis di sabang nagsangir ka, aglindin naman di angon tidikkikin di arak. Okay pa imot ah. Angutan niyo. Adi kamot lang na, kada kayo lang ni Dimsi, siniripan nagpatay, tumaktakyak, nakita na tuloy ay puda ko naubot. Wala po daw ka no. Nag-isip mo tatakirit mo. Abay, nakita mo ba? Kawan na! Uy, madimot ibulbulgaran na ba? Kapag kasanula ka na siripan ni Dimsay, baka dila din na din nalaki pagtaktakyam nga may. Diyan kasi ko lang tumakke. Mayat ba tayo CR na pinagtakyak ka? Baka kami nakalukat ay rido na yung CR. So nga nasiripan na ka. Ang sag. Nakasaramat ah. Ijay tao, pinagsiripan na. Madimot lang pinagkita na din na. Rapas mo't lang. Yan. Pati si ka pag diskitaan na pay. Ipulong ko kumakay manok kakit. Agkadwa damit gayam. Kas di ya. Yan na pang orga ko yung ito. Yung gamit kan Damdama, tuyak pa lang. Nagtambay ito yan. Nag-press ko. Kaya magtambay tayo. Sumurot ka kanyak. Dati parami ko kanyam. Kan? Ay, sumurtak. Aggabyong ka. Dati serbem nga artaw. Tinga banda na eh. Lalay nga ma. Umano ka man ta, baka sikati magabyon ko. Sige, gabyung kan. Hukis di saba, magliliday kamit nga, ubra. Ni. Makapakapsot ka nga kita na dagsin sa ngamin, masangsang nga na mo.
Nang kanya? Gusto ya? Aday. Tagayam. Pinagwapo kan ba? Ano mga paglulokon si kagabyunik ito. Jiga man. Uy, taak siya kapitan. Kuha na ka to. Jigan, tayo ko to ni mas. Okay, sa bang kalatalaan niya man yurin, no? Madimdindan na ni Bakal. Siya lang nga ta. Sakto man yun ni. Yung gamit rin. Ayun na ni Manong mo. Jiga man, madimdindan na ni Bak. Tamo man. Kumano ka ta? Tuyak. Nakalawlawa ate pagkuhan tayo, apo Diyos ko. Jiga ni. Ay, apo kanya lang ni Bak ako na. Hey, magaburan ta sa akam. Umalis ka to. Ano ta? Manyor. Atoy, te ko na nga organic fertilizer. Di mamaw. Dapat naman. Di mamaw, gagkan. Di ba? Takit no nga to. Ate timay ni Lok Tadagana, ta good fertilizer. Natabano ka adi imulam. Now, you know. Adi pumano ko pa ng manito eh. Nagkait may ating baa. Moment. Gaburang kapit, takit no ang. Norte ka lang nga duwa nga agriririray, gawit kilatan. Katoy anay, agaw nak pala to, Brock. Oo. Sika siya huwag tiniyaban to yung baa. Hindi ka lang magsalsali. Sige lang ko tigubran. Nawani, nabwisit tuloy, nato'y tumoy. Hanggang subsubli to yun ah. Anak man nga kita-kitang kasamtreng. Apay mo, ayaw mo ba? Ayaw mo ba? Iyam, sumayit. Ana, agong barata no, agpapakit kalatan. Baak, bakit mo siya kabrang? Lukdit ka nga babae. Makita lang ni Manong mo, ipulong ka. Malis ka man natatisang mga anak ko, mangmamalas ka, awante maubrak no, asta. Ay, naku baak pa panamid tata, no mabram. Tumal na ka man ni Taso na iya. Ano baak? Hindi mo ba nakikita tong tato ko? Oo. Baak dapat tata, nagtanga lang yung tato. Tato-tato ba? Sumarimpiting nga babae. Bibiyang mo, inggit ka lang, che. Nabibiyang ko tatato, minyata liteng. Han, naliti nga toy. Ribbon. Di ba baak? Ni, napatanay ka tong tungkot to yun. Tinanawan da, gunggunam. O gusto sa mamandyo karay kayak ta ulom. Tubat mo ka? No, makamatang nak. Gusto sa ka nga?